karamihan sa nagkakasakit, 18 to, to, 29 years old, yung unang bracket. So, sa kabataan ho natin, 18 to 29, marami naniniwala, malakas ang katawan nila, hindi sila tinatablan. Mayorya ho ng nagkakasakit ho sa atin ay 18 to 29. At malamang ho, yung iba dyan, malaking porsyento niyan ay uh, mild lang or moderate yung nararamdaman. Konting ubo, konting sipon. Pero ang delikado ho dyan, lalo kung asymptomatic kayo, na hindi nyo alam may sakit kayo, mahahawaan nyo yung mga taong mahal nyo at pwedeng mas malubha yung epekto sa kanila ng sakit. So kung makikita ho natin, 18 to 29 and 30 to 44. So pangkabuan ho, 18 years old to 44, yan ho yung bulto ng mga nagkakasakit. So magdoble, magtriple, ingat ho tayo. Pero bagamat ho yan yung mayorya ng porsyento na nagkakasakit, sakit, karamihan ho ng uh, ating fatalities yung mga namamatay ho ay nandito sa bracket na 45 to 74 years old or above 75 so 45 and above so napakarami lalo dito sa 60 years old up to above 75 years old yan ho yung pinakamaraming porsyento 19 no yung 60 and above and then 15 dito sa 45 to 59 Uulitin ko ho. Kapag tayo ho nagpabaya, lalo ho yung mga bata, yung mga kabataan, nalalagay ho natin sa alanganin, yung mga mahal natin sa buhay, na mas nakakatanda na merong core morbidity. Dahil kitang-kita ho natin yung sakit ng COVID, hinahanap ho niya yung mga taong pwede niyang saktan. So maaaring mild or moderate lang or asymptomatic tayo, pero pag nahawa ho natin yung kasamahan natin sa opisina, mahal natin sa buhay, pwede maging malubha yung kanilang sakit. At sa tagig ho, karamihan ng ating...